Ang mukha mo dyan. Okay na po, salamat po. Thank you po sa inyo lahat at God bless po. Magandang gabi po sa inyo lahat. Wala, malaki pa rin yung mukha ko. Okay na po, salamat. Ano to, mga pailaw? Kasi bakit may mga ganito? Ito, pwede mo ito pailaw. Ayan, sa nag-thumbs down. Ronel Almudel, ayan, galab shoutout po kay Ate Lalin Matias, kay Ate Meli. Ayan, galab shoutout po sa inyo. Ayan. Thank you po. Nancy Padua, galab shoutout. Kay Jocelyn GC Vlog, galab shoutout po sa inyo. Magandang gabi. Parang kakaiba. Nano ako dito sa mga pailaw. Lia Olga, ayan, good evening po. Galab shoutout. Kay Janine Regaspi, magandang gabi po. Galab shoutout din po sa dyan. And good evening po, Ate Meli Castro Nuevo. Kay Jetro Gualim, galab shoutout. Thank you po. Ayan, God bless po sa lahat. Kay Jim Aguilermo, galab shoutout din po sa dyan. Kay Luida Nagasawa ng Japan, galab shoutout din po sa inyo dyan. Kay Ma'am Silka Channel, ayan, welcome to my live stream and good evening po. And galab shoutout. Ayan, and good evening din po kay Ate Jim Aguilermo. Kay Lovely Day, ayan, galab shoutout. Kay Chor Malcon, galab shoutout po sa dyan. Kay Josie Garcia, galab shoutout. Kay Tiny TV Channel, galab shoutout din po, good evening. Kay Mamita, ayan, galab shoutout kagapay at sa lahat. Ayan, thank you po Mamita, galab shoutout po. Ayan, kay Chris Auren, ayan, magandang gabi po, galab shoutout. Kay Merlin Montablan, ayan, thank you po. Salamat, nag-live. ST safe always kagapay, more blessings to come. Ayan, maraming salamat po sa pakikinig dyan kay Very Good Mother. Thank you po. Melda, ayan. Hello, good evening, Kalingap Agapay. Dyan ka na sa diet. God bless po, sabi ni Melda. Ayan, wala po tayo sa diet. Ayan. Aga Membra, ayan, hello din po. Migalab shout out. Emelita Sumako, ayan, God bless po. Ayan, migalab shout out din po sa dyan. Ayan, sa birthday po ni Kuya Bal, before birthday ni Kuya Bal, pupunta po kami ni Langitan, ayan, ni KJ, ayan, Heidi Pantino, migalab shoutout po kay Ate Beng Luman, migalab shoutout, ayan, BG lang muna partner, tambayan lang, ulit dito, ay, ayan, maraming salamat, KJ27, ayan, partner, ayan, anong oras ka pupunta dito, bukas, Aileen Manara, migalab shoutout din po sa iyan, thank you, Ashley Ferrier, ayan, hello kaga pa, ingat lagi. Maraming salamat po, Crescencio Almondia, ayan, migalab shoutout din po sa dyan. Kay Ate Linda Carpenter, migalab shoutout. Parang kakaiba dito, no? Naninibago ako, may pailaw dito. Ayan, andito pa ako sa may Carmona, Cavite. Andito ako kay Kalingap, Mons Channel, ayan, pa-support po. Mons Channel po sa mga hindi pa po naka-support po sa kanya. Ayan. Kay Virginia Laxina, ayan, dito naman ulit. Migalab shoutout po sa iyo dyan, Ate Virgie. Ayan, Dan Tamsak. Ayan, maraming salamat po sa mga nag-tamsak. Ayan, Marie Latiena, ayan, migalab shoutout po sa iyo dyan. Musa ka na, kakagising ko lang. Sige po, maraming salamat. Thank you po, Ate Linda Carpenter. Ayan, hello po kagapay and hi to KJ, sabi niya Ashley Ferrier. Ayan, maraming salamat po. Si Ka-Best Friend TV, ayan, good evening sa Jan Lodge. Migalab shoutout din po sa Jan. Kay Gara SG, dito na ako. Ayan, Gara SG, migalab shoutout po sa Jan. Thank you po. And migalab shoutout din po kay Ate Guy. Migalab shoutout. Hi Mons, sabi ni Linda Carpenter. Marites Tabano, migalab shoutout po sa dyan. Good evening din po. Neta J, ayan, migalab shoutout din po sa dyan, Neta J. Jetro Gualen, ayan, migalab shoutout din po sa dyan. Si Mons, bumaba muna.
Frian Kingston, ayan, good evening din po sa Lods. Miguel Love shoutout po kay Heidi Pantino, kay Sweet Charms, kay Rice Louie. Ayan, Miguel Love shoutout po kay Ate Nerissa Sunsa, good evening po sa dyan sa Singapore. Ayan, sa mga supporter natin dyan, Singapore, Hong Kong, ayan, Saudi Arabia, Japan, at sa ang sulok ng mundo, USA, ayan, Miguel Love shoutout po sa inyo dyan. Kay JC Hapos, ayan, Miguel Love shoutout po sa inyo dyan, ate. Thank you for coming. Andyan si Mons. Oh, andito si Mons, nasa baba lang po siya. Ayan. Model TV, ayan, hi po kagapay, hello din po, Miguel Love shoutout po sa inyo dyan. Cum laude. Ayan, kay Ate Guy Garcia, Miguel Love shoutout po sa inyo dyan. Kay Berry Hignya, Taksin, ayan, KJ27, hello ulit. Ayan. Ayan, sa mga nakabigit dyan, Miguel Love shoutout po sa inyo dyan. Maraming salamat po. Sa Cavite ka no kagapay, opo, nandito po ako sa May Carmona. Ayan. Ayan. Maripas Okushi, Miguel Love shoutout po sa inyo dyan. Sabi ni Nerissa Sunsa. Ayan. Wow, shoutout Mons, God bless. Sabi ni Merlin Montablan. Ayan. Hi, damit ko kaagapay. Ayan. Pag-thumbs up guys, salamat. And thank you po dyan, Charm Alcon. Ako, sigara ayaw yata magdamit. Masyadong mainit sigara. Ayan, maaga kami lalarga tomorrow, 7 p.m. alis na kami. Ayan, thank you. Dance Vlog, Miguel Love shoutout po sa dyan, Dance Vlog. Ayan, nandito ako ngayon sa Cavite. Bulaga, Sarat SJ ha, dito na naman tayo, sabi ni Marites Tabano. Garahubad, hubad tayo dito. Lagad sa was, nakarating din sa bahay mo, hirap manood, daming nag-like tapat ng Metro Bank. Ayan, thank you po. Ayan, sana po pagpunta namin ng Diet Love God, mamit ka namin. Ayan, sana ilibre mo kami sa Metro Bank. Melda, ayan, thank you po Ate Bing Luma, ayan. Ayaw talaga mag-jacket si Gara. Parang sobrang hot ngayon ni Gara. Ayan. Wala pa rin. Ayaw pa rin mag-jacket ni Gara. Ayan. Ay, nag-jacketa na. Ayan. Kagapay doon na si Cruz 4 sa Daet. Tumating siya doon kanina. Opo, nakano na siya po, nandun na po siya sa Daet. Ayan. So, sa birthday po ni Kuya, before birthday ni Kuya, ayan, sana po hindi umulan. Ayan, umulan. Hindi magkaroon ng mga bagyo, ayan, para mapunta po tayo doon. Kay Edin Hakaban, Miguel Love shoutout po sa iyo dyan. Kay Model TV, ayan, magandang gabi po sa iyo dyan ulit. Ay, maraming salamat po sa pa-member, ka-best friend team, thank you po. Sofia Bronyosa, kagapay lipat ko dito pala sa Kalamba, ayan. Nakalamba ba siya? Kalamba, oo. Emilita Sumako, ayan, shoutout KJ Kalingap Darius at Mons Channel. Maraming salamat po. Guy Garcia, nag-ubad, ayan. Dance Vlog, maraming salamat po, ayan, yan po si Dance Vlog ang sweetheart ni Cruz 4, ayan. Ayan, pasuporta po kay Cruz 4, ayun, nandun na po siya sa Daet. Salamat sa pagdala sa bahay ni Kaagapay, ayan, si Johnny Regaspi, ayan, bigyan ko to ng jacket. Lagi ko tong nakikita sa lagi ko tong classmate sa mga live stream. Ako hindi mabigyan ng jacket. Ilalamig ako dito. Ayan. Ayan, may jacket ka na po, dalawang beses yung makapal na yung jacket mo, in-order ko pa yan sa Canada. Nandito pa ako dance vlog sa may Carmona, Cavite. Ayan. Opo, sige po, Sweet Charms, and maraming salamat po sa pa-BG dyan. Thank you po. Kasi may mga ginagawa dyan, mga nagpo-plansa, nagluluto, naliligo. Ayan, kasi minsan may mga naliligo na nakikinig. Oo, kasi minsan ganyan din ako kahit naliligo ako pag may naka-live.
Nilalagay ko yan sa anong sa tabi. Ayan, kay MD Suhag, Miguel Love, shoutout po sa iyo dyan. Thank you for coming sa ating live stream. Hindi pa naman namamansin si Kaagapay. Ayan. Ayan, Ate Guy, Miguel Love, shoutout po sa iyo dyan. Ayan. Paula Villanueva, Miguel Love, shoutout po sa iyo dyan. Thank you for coming sa ating live stream. Kay Chris Auren. Ayan, Dance Vlog, Miguel Love, shoutout daw sa iyo. Ayan. So, ayun nga. Ayan din si Gracia Mark Daniel. Ayan, good evening ulit sa iyo dyan. Thank you po sa pagpasok sa ating live stream. Kay Nathan Cute. Ayan, Nathan Cute Vlog. Pero, kalingang Nathan. Uy, Nathan, ano ba yung itatawag mo sa akin? Ay, dito. May IP mo na lang ako. Baka dito pa tayo magkakwentuhan eh. Ayan, good evening po sa lahat ng nandito supporting Kaagapay. Maraming salamat po, Kablas Friend TV. Princess Garcia, hello to both of you, Kaagapay and Mons Channel. Maraming salamat po, Princess Garcia. Thank you for coming. Maraming salamat din po sa mga laging pagsuporta po sa aking video. Ayan. Sa mga nagko-comment po na hindi ko nare-replyan po sa mga video ko, maraming salamat po. Ayan, isa din po dyan si Princess Garcia. Ayan. Yung comment mo nga doon, ayan, medyo natawa ko. Pero tama din po yung comment mo doon sa video ko. Ayan. Oh, Nathan, ano ba yung itatawag mo sa akin? Mamaya tawag ka, Nathan, ha? Ayan. De Los Reyes, ayan, andito rin po. So, yun po, dala mo talaga Kaagapay. Hindi po, nandito lang po. Napanood ko kay Sis Marilyn Chang. Ayan. Yung ano po, yung basta, ayoko na lang. Ayun. Ayaw mo na pangkitin. Oo. Huwag na tayong ano. Basta ano na lang yung mga, pero hindi rin natin mapigilan, hindi silipin yung mga gumagawa ng ingay. Ayan. Amaya Maria Garuda, Miguel Love, shoutout po sa dyan. Good evening. Di mo sinabi na pupunta ka kay Nanay Lucena. Ayan. Hindi para surprise po, Ate Guy. Alam, Miguel Love, shoutout sa lahat. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Huwag tatampo if hindi kayo maisa-isa. Uy, isa-isahin mo kasi, Nathan. Yan po si Ma'am Rhea Olarte, Miguel Love. Tawang-tawa ko dyan kay Rose TV. Good evening po. Tawang-tawa ko kay Nathan kasi sabi niya, dapat daw hindi magsagutan yung mga shoutout dyan. Kaya kanina, nilagay ko lang, later lang din. O, ayan, bahala na kayo maghanap sinong pangalan nyo dyan. Ayan. Ayan. Ang hirap dito, no? Pero dito ka naman magbasa ko. Kasi may bigyan ko yan ng jacket. Kay Ria Olarte, Miguel Love, shoutout po sa iyo dyan. Kay Francine Cabrera, Miguel Love, shoutout. Karen 21. Ayan, Miguel Love, shoutout po sa iyo dyan. Ayan. Wala po. Bibi ko si Ross TV. Ayan, ito po si Ross TV Vlog. Ayan, pasupport din po. Arlene Pinarinindo. Balik na kayo sa daig. Opo, pupunta po kami sa birthday ni Kuya. Kay Roysa Biale, Miguel Love, shoutout po sa iyo dyan. Thank you po. Ayan. Basahin nyo lahat. Anong klaseng note ka? Ako lang hindi pinapansin. Nathan Cute. Oo. Nilalaktawan niya tayo. Wow, bilis dumami ng good news. May harang agad. Maraming salamat po. Agnes Mides, thank you. And Emelita Sumaco, Ria Olarte. Miguel Love, shoutout. Garat SJ, Kaagapay, Joy, Karen Altares, Beautiful Life, Geraldine Prajo, Rado, Beng Luma, Marepas Okushi, kay Tita Paspisda, Jibra, Chaga TV, Kalampitos, Nathan Cute, Rabason TV, and KJ27, Miguel Love, shoutout po sa inyo dyan. Ayan. Nag-loading na daw. Ayan, so ngayon, ayan kay Zarin Escueta, sorry Darius, pinapanood ko kasi vlog niyo, okay ka na ba? God bless po. Ayan. Okay lang po ayan, thank you po.
Jaren Escueta, ayan, thank you, thank you. Okay lang po ako. Ngayon ang mga naglalaban dyan. Gloria Dilio, ayan, good evening po sa iyo dyan. Maraming salamat. Sino itong nagpa-member? Si Ross Aguirre, ayan, pa-support din po ang aking kapatid na napaka masayahin po sa vlog niya. Ayan, kay Ross Aguirre Vlogs. Thank you sa pag-renew ng pa-member mo dyan. And kay Gloria Dilio, ayan, maraming salamat po sa pag-renew. Sally Sartillan, migalag shoutout po sa iyo dyan. Ayan, Brad Nathan Cute, si Kagapay, kinikilig na naman, may namain kasing boylet sa LS ni KJ. Ayan, lovely day, migalag shoutout kay Arturo P. Alagaw Jr. Hi Kuya Asin Basir, magandang gabi po, watching from Dubai. Thank you po kay Arturo P. Alagaw Jr. Ayan. So sa mga nagtatanong po, gusto rin po akong i-PM. Ayan. Kung gusto nila din ng kakumustahan minsan. Ayan. Kaya paki-PM po, Asim Basher po. Ayan. So ako po talaga yung legit na basher. Ayan. Kay Mamita, migalag shoutout po. Kay Sofia Branyosa. Wow, kagapay, salamat. Pwede pala mag-jacket kahit walang white tape. Big thanks, kagapay. Ayan. Wala pong anuman. Kay Rabilia Taala, Assalamualaikum kagapay, Allah bless you always and keep safe always, watching from Kuwait. Ayan, thank you po kay Rabilia Taala ng Kuwait. Thank you sa pag Hindi talaga ako maka-jacket. Ikaw daw mag-jacket dyan. Parang malapad yung kamay mo, yung kamay mo. Kailangan siguro po. Ayan. Kay Sean MTV, yan, baka maano mo sila Baka ma-hide na naman. Ayan. Galit na. Si Klaus nandun na sa bahay ni Kuya Kaagapay, kailan kayo punta ni Mons? Ayan, Sean MTV, ayan, inshallah. Kung wala pong maging balakid po, pupunta po kami before sa birthday ni Kuya. Bilisan mo at baka hindi mo mabasa lahat. Mga pangalan lang, basahin mo, bilisan mo. Ayan, nandiyan ba doon Kaagapay, magkwento ka na. So ayan po, ayan, magkukwento tayo po. Ayan, magkwento na tayo kasi siguro Diamond Catcher, migalab shoutout po sa dyan. Kay Evelyn Galun po, migalab shoutout. Ayan, so wala nang na-shoutout na siguro lahat. Emma Mendoza, migalab shoutout po sa dyan. Ayan, so ito, yan na natin. Kwento ko lang. Magkwento kami paano nagkaroon yung paano ba nabuo yung Kalinga Partners. So, ang nangyari niyan, first time na magkakakilala lang sa live stream, ay sa mga nagla-live. Nakilala ko si Nel Martinez sa live ni Kuya Bal. Di ba lagi siya nagko-comment doon. So, sabi ko, ay, pinuntahan ko rin siya. Dinikitan ko. Yun, nasaktuhan din, nag-live siya. Nandun din si Cruz. Ayan, pumunta doon si Cruz. Ayan. Nakilala ko si Cruz, dinikitan ko rin. So, yan. Inahahan ko pa yan si Cruz. Sabi ko, ibahin mo yung yung thumbnail mo. Kasi yung thumbnail niya, yung may mga, parang mga 3D. Masyadong malaki yung mga shadow. Yan, tinuran ko. So, ang nangyari nun, nakilala ko rin si Bobby TV143. Nakilala ko rin siya, vlogger din. So yun, nanonood din ako, nagkakilala kami. Nagkabigayan kami ng FB. So, yun. Nakilala ko din yung mga kasama niya, si Kernel Dayanan, si Boxy TV, si Victoria Simpson. Tapos, tinawagan ako ni Bobby. Sabi niya, bro, gawa tayo ng charity group. Mga charity. Isali natin mga charity. Sabi niya, gawa ka ng GC natin. So, gumawa ako. Then, first time pinasok ko yan, si Bobby, si Nel Martinez, si Cruz Cuatro, si Kalampitos. Oo, kasi nakilala ko rin si Kalampitos na nagko-comment din kay Kuya Bal. So yun, nagkakilala kami. So, ginawa ni Del Martinez, sinali niya bigla si Kuya Bal sa GC. Kasi
that time, hindi namin ano yung ano ni Kuya Bal or saan yung legit na FB ni Kuya Bal. So sinali niya doon si Kuya Bal. So nagkagulo nga kami doon sa JC. Sabi kami, wala, bakit mo sinali yan? Baka ano, baka si ano yan, baka pusher lang. Tapos sinali din niya si Rab. So yun, first time pangalan ng JC namin is Charity Group. Charity Group. Oh, Philippine Charity Group. Tapos, nung pumasok si Kuya Bal, ay bago pala siya, nandun na siya, pero hindi pa siya nakikipag-anuhan sa amin, kwentuhan. Si Kalampitos, sabi niya, sali kayo sa sa reaction video ni contest ni Kuya Bal. Tapos, gawa kayo ng reaction video. Kami naman, akala ko deadline na yun, oras na yun. Agad-agad gumawa ako ng reaction video ko. Tapos, nung nag-upload na ako, nalaman ko, kami lang pala ni Kalampitos yung nauna. Kaya, doon sa listahan, magkasunod kami ni Kalampitos, kaagapay, ayan. So, hindi kami nakaiwala. So, nung nagkaroon ng mga reaction, dyan pumasok din sila Nathan. Ayan, hinanap ko yung ni Nathan. First time si Nathan, hindi ko in-approve yan sa JC. Yan sa akin, naka-pending. Ikaw ba yung alaga? Oo, admin. Ako yung admin doon. So, naka-pending sa akin si Nathan. Kasi, inano ko pa siya, nire-review ko yung niya, yung mga vlogs niya. Yan, so, nanonood ako sa kanya, nakuha ko din sa mga ginagawa niya, si Bibang at si Bibo. Yan, saka siya nakapasok. Tapos, yan, si Lamons, si Arvin, sina Arvin, nakapasok na si Kernel Diana. So, nung magkaroon na kami ng mga reaction video, ilan ba yung nakalimutan ko? 25, no? Ng reaction video. 30 ba yun? Pero ang ilan lang yung nakapasok doon na gumawa ng reaction video. May hindi nakapasok yung 25 yung pangalan kasi hindi naman sila charity vlogger. So yung mga charity vlogger, sabi ni Kuya Bal, ayan, gawa kayo ng nyo, group nyo na lahat mga charity vlogger. So yan, medyo nakuha na kami ng mga ibang mga charity. Yan, si Sina Beans, ayan, nakuha na namin sila. Sila Framil, ayan, namin yan, nahanap namin. Si Maestro Manalo, si Joey, yan. Sa first time na pinili ni Kuya na Kalinga Partners, first time na pinasok niya, tatlo muna. Si Kalampitos, si Kuya Mil, ako. Then, nung kinabukasan, yan sila Cruz, yan, tinatawagan ko si Cruz. Cruz, magko-comment ka doon kay sa live ni Kuya para masali ka sa Kalinga. Kasi that time, na si Kuya ng kukuhanan siya ng Kalinga. So, sabi ko, kailangan yung dito natin sa GC, yung Kalinga United Charity Group, kailangan makapasok ka sa mga charity talaga to. So, yun. Si Arvin, ayan, grabe yung tawag ko dyan kay Arvin, na nakapasok siya pag-12 yata si Arvin. Kasi tinawagan ko yan, si Arvin. Magano ka, ano yan si Arvin, lalamog. Laging wala sa nahuhuli. Siyempre, pag rin yan eh. So, buti na lang din nakapasok si Arvin yan, nakapasok na yung mga iba, gano'n.
So, yun po yung mga slide and story na kaya nabuo ni Kuya Bal yung Kalinga Partners. Ayan. Tapos, dumami na kasi si Sagap naman, paano siya naging Kalinga Partners? Nung pumunta si Kalampitos kina Kuya Bal, kasama na si Sagap kasi cameraman niya ni Kalampitos, kanang kamay. So, nagustuhan siya ni Kuya Bal. So, yun, sinali niya. Tapos, yan sila, maestro, nakapasok din. Kay si Manalo, dati yan, kay si Manalo. Si Mr. DJ Electronics. First time kasi, first batch yun na ano talaga is yung kala namin, first top 10, top 10 muna. Top 10. Oh. Tapos naging 20 yan, di ba? Akala ko, ikakat muna ni Kuya Bal. Akala ko, after 2 months, saka pa siya magre-record. Pero kaya mga ilang araw na naman, dinagdag sila Arwin, ayan, sunod-sunod na. Ayan na, may comment pa, ayan. So yun po, kung paano namin nabuo yung Kalinga Partners po. Dito po sa Carmona, sa anong barangay nga ito? Hindi mo ako pinapansin, wala kang kwenta. Matuya, Carmona, Cavite. Dapat isa-isahin mo kami lahat. Sabi ni Nathan. Hindi, bahala ka dyan, Nathan. Hindi mo nga ako sinashout out. Ayan. Nakaulok sa imo, Kuya Nathan. No problem pa yun, Nathan. Maski dahil mo kami ma-shout out of lang basta mahal ka namin. Ayan. Chris Aron, shout out po, Kuya Mons. Bibang, asa-isahin mo shout out. Baka may magtampo na naman. Ayan. Musta ka naman, sabi ni Crescencio Almondia. Okay na po. Hello kaagapay, sana mapunta kayong lahat ng kategory A sa diet para masaya nakakamiss kayo sa grupo niyo. Ay, si Pipay Mons, andyan pala, muwa-muwa. Basahin mo daw lahat, pansinin daw si Nathan. Citro Valley, Miguel shoutout po sa dyan, Nancy Padua, Bing Luma, Nathan Kitty, isa-isahin mo magtatampo si Lola. Ayan yun ang magtampo yan. Si Nathan, nagtutupi ng gamit kagapay. Thank you po Ate Nerissa Sunsayan. Saan kanyang kagapay at kasama mo si Mons sa diet na si Klaus. Merlo Escabal, nandito rin po. Miguel shoutout po sa dyan. Hello po, Miguel shoutout po. Andito po ako kila sa Santa Mon, Carmona. Carmona. Maduya. Carmona, Cavite. Ayan, sorry. Madaya. Natawa ko kasi yung Madu. Madu sa amin is mabaho eh. Maduya, madu. Shout out, isa-isahin. Jim Aguilarmo nito, cute vlog. Asan na? Bakit hindi pa ako nasa shout out? Dapat meron kang binibenta. Ano yan? Binibenta. Ayan, so hindi pwede makinig na naliligaw, naka-on lang sipe. Ayan, sabi natin, guy. Ayan, Karen 21, Miguel shout out po sa inyo dyan. Tingin po sa mga nandito. Happy birthday kagapay. Ay naku, pinapahaba nyo yung birthday ko pero walang cake. Ayan, magpadala kayo ng cake, Karen. Yung may mga utang po sa akin ng cake, sisingilin ko po. Sana all may whitey at jacket. And thank you po, Organic Soil. Ayan. And Kuya Nitan, na-shout out mo naman at nabida mo pa, nagalit pa. Ayan. Ayan po, sa abot po ng ating makakaya, ayan, binabasa po natin. Pero ngayon, kunwari ito si Gara, sinoutout si Francine Cabrera, so hindi ko na yun minsan na binabasa, ayan. So parang sila lang yung mag-converse, sila na yung bahala dyan magsagutan. Ganun kasi yung gawin mo, Nathan, para hindi ka maano. Shoutout mo ako, away talaga kita. Ria Olarty, Miguel, shoutout po sa iyo dyan. Good evening sa lahat. Ayan, sabi ni baby ko, si Ross TV. Ayan, sana all may baby ko. Arlene Pinaridondo, balik na kayo sa diet. Ayan, sana po, ayan, wala pong maging hadlang. Ayan, babalik po kami sa daig, ayan, sa birthday ni Kuya Bal. Ayan. Huwag kalimutan i-promote mga t-shirt ni Ma'am Marilyn Pablo Kagabay. Ayan po nga po sa mga taga-US dyan.
US, and sa mga gustong bumili po ng Kalingap t-shirt, ay wala po kayo Kalingap. Wala pa. Kalingap t-shirt po, ayan pwede po kayo bumili or mag-order po kay Ma'am Marilyn Pablo Easy. Ayan. Ganon din po sa FB page niya, Marilyn Pablo Das AZ. Yung A for Apple and Z to, ano ba yan? Zebra. Ayan. Kay Risa Bialen, ayan, sa birthday po ni Kuya Bal, ayan, thank you po. Kuya Nathan, punta ka Basahin niyo lahat, anong klaseng host ka. Nagwawala na dito si Nathan, bahala ka dyan, Nathan. Kung gusto mo mag-live ka, Nathan, ayan, uminom ka rin doon, magpakalasing ka. Ayan, tapos magalit ka sa akin dahil hindi kita isa-shout out. Wow, bilis tumami at good news, may harang agad. Parang nabasa ko yung kanina. Ayaw nga pala. Dito tayo. Dito na pala tayo sa ano. Cruz 4, Miguel Lab, shoutout po sa dyan. Kumusta? Gawin ko muna kayo, radyo habang nag-kustos ng CR bilang ambag ko sa inyo sa channel. Ayan. Thank you po kay Catherine Kate Bidad. Salamat po, mga Catherine Kate Bidad, Miguel Lab, shoutout po sa dyan. Thank you po. Pakisali din, pakikuskos yung likod ko. Ayan, kay Ate Flor Ori ng Marinduque. Marinduque, Miguel Lab, shoutout po sa dyan. Kay Mariana Quisado, and keep safe din. God bless po sa dyan. Good evening. Kay Lovely Day, ayan, Garates D, wag mo i-acknowledge para basahin ni host. Agoy, mali-mali na later. Ayan, makapunta sana lahat ng first batch sa birthday ni Kuya Bal. Ayan. Ayun nga, sana po wish. makaano doon. Wish. Ako, hindi na tayo magkasya doon. Ayan, so, ang pinaka talaga, nauna pumunta sa dahil, yan, sa mga nauna doon si Kalampitos. Tapos si Nathan Cute Life. Tapos bumalik doon si Kalampitos. Bumalik din si Nathan Cute. Yan, so kami naman, sila Mons, nabutan kami doon. Nagpunta rin kami doon, sila Mons. Magkakasabay nun din dapat. Magkakasabay na. Uli na ako na isang araw nun eh. Ito kasi hindi ko in-expect na siya makakasabay namin. Akala namin sasabay sa amin si Joey. Si Joey talaga yung hindi ano na sa plano, si Mons, ako si Cruz, kami yung may contact na Tapos si Joey, wala siyang wala siyang plano. Pero nung nag-attend kami ng ribbon cutting doon sa pabahay ni Kuya Bobby, doon kay Banjiga Karaig, Miguel Lab, shoutout po sa iyo dyan. Doon po nagpasya si Joey. So, naging 4 na kami. Tapos si Bobby, nauna sila ng isang araw. In-invite din ako ni Bobby, sumabay sa kanila. Kaso nakaano ko rin nauna kami mag-contact ni Cruz. So, ayoko naman yung siyempre sila Bobby, may kasama sila yung misis niya. Sigab. Saka, May kasama ko sila. Sigab. Sino ba yung kasama nila? Si Ray Nubino? Hindi. Nahuli sila rin. Nakasunod doon sila, si Ray. Tsaka si Ate Lorne. Sila Ate Lorne. Yung nandito si Ma'am Marilyn Pablo Easy. Ayan, Ate Marilyn Pablo, Miguel Lab, shoutout po sa iyo dyan. Kay Joe Aguliana, Miguel Lab, shoutout din po sa iyo dyan. Ayan. Kay Ate Grace Albatin, Miguel Lab, shoutout po sa iyo dyan. Kay Muyo, ipat na ako kay Lipstick Ingrata. Si Cruz 4 TV, Miguel Lab, shoutout po. Ayan, kay Muyo, ayan, Miguel Lab, shoutout po sa iyo dyan. Ay, may nagpakulay. Marami. Nathan Cute Vlog, kay Rabazon TV, yung mga Kalinga partners. Ayan, baby ko, shoutout po, sabi ni Rabazon. Ayan, sana all my baby.
Yan, tumalon, di niya sa comment. Rose Pangaliban, Miguel Love, shoutout po sa iyo dyan. Wala si Mingo Graham, hindi nilaw si host. Ako hindi mabigyan ng jacket siya, ano. Kay Lalin Machas and tigil po. Kay Gis Abicolana, Miguel Love, shoutout po. Nag-jump ka eh. Ako, iba talaga yung nagbabasa ng host, kaya basahin lahat. Ayan, Lalin Machas, Garat, Wesley, Rose Pangaliban, Joanna B. Johari, Miguel Love, shoutout po sa inyong lahat. Ayan, Apple Time, Miguel Love, shoutout po sa iyo dyan. Maraming salamat po kay Ate Joanna Johari. Naligaw ka ng pinasok, Ate Gemma. Tinatamad mag-live, Muyo. Ayan, may ano pala dito, may nalakpak pala tayo dito. Visit na kayo tatlo sa Diet Nathan Cute at Monks channel. Sabi ni Aida, Miguel Love, shoutout po sa iyo dyan, Aida. Ayan, kay Nika Rindon, Miguel Love, shoutout po. Huwag ka na magpaliwanag, mag-shoutout ka na. Ano ba? Ayan, Lina Ramiscal, Miguel Love, shoutout po sa iyo dyan. Ayan, Rose Pangaliban. Kay Maykat, Miguel Love, shoutout po kay Maykat. Ayan, nakalayo na kami, baba ka na kaagapay. Highlander WFO, Miguel Love, shoutout po. Ayan, sa nagpalipad po, maraming salamat po. Hindi ko na makita yung... Kay Madam Nadine, Miguel Love, shoutout po sa iyo dyan. Nandito po ako ngayon sa Carmona, Cavite. Salamat po kay Ma'am Rose Aguirre sa pakulay po kay Bro Agapa. Ay, si Rose Aguirre nagpakulay. Ayan, maraming salamat po sa pakulay. Thank you po. Ayan, Ria Blanco Mex TV, maraming salamat po. Thank you for coming. Kay Banji Caragilo po, Kagapay, God bless. Always ingat po sa mga mission mo. Balik ka na po sa diet. Andun na po si Cruz Quattro TV. Ayan. Ako, wala na si... Parang masisira na itong screen ko. Kakaano. Sa kapil doon. Oo. Ayan, itry. Ayan ba, ganyan. Dito na tayo. Ayan. Kailangan doon. Ay, may ano na pala siya. Meron ng jacket. Ayan, so makakapunta rin po kami. Ayan, Mariana Chisado, Miguel Love, shoutout po sa iyo dyan. Kay Merlin Odiel, Miguel Love, shoutout po sa iyo dyan kay kapatid. Shoutout po kay Nathan, kay Bebang at kay Kalingap Nathan, sabi ni Val Jacob Vlogs. Ayan, maraming salamat po. Miguel Love, shout out sa lahat. Good evening to all, sabi ni Marilyn Pablo Easy. Ayan, pa-support po kay Ate Marilyn Pablo Easy. Ayan. Isa po siya sa mga sponsor ni Kalinga Prab at Kuya Bal. Ayan. Joanna B. Johari, Miguel Love, shoutout po sa iyo dyan. Evelyn Macmac, Tita Evelyn, Miguel Love, shoutout po sa iyo dyan. Lina Ramescal, and magandang gabi. Tama yan, Ateria. Ikaw na lang mag-shoutout sa akin. Ayan. Miss Maril Pablo in the house. Magbasa ka, host. Lagot ka talaga. Ayan po, salamat sa pakulay kay Ka-Best Friend TV. Ayan, nagpakulay si Ka-Best Friend. Ka-Best Friend TV. Thank you, ang babait ninyo. Kaya ngayong Pasko. Oh, diba? Nagwawala si Bibang. Ayan, pabayaan niyo na si Bibang. Hanggang maging liko-liko na yung niya. Matris niya. Ayan, kay Lakwatchera TV, Miguel Love, shoutout po sa iyo dyan. Then kay Jocelyn Velasco, Miguel Love, shoutout. Maraming salamat sa pagpasok sa ating live stream. Magandang gabi, Kalingap, Kagapayan, Kalingap, Mons, and all Kalingap here. Ayan, from Jocelyn Velasco. Ayan, Dalchis Channel, Miguel Love, shoutout po sa inyo dyan. Thank you po, kapatid. Hello, Kagapay, Mons, miss ko na kayo, balik na kayo sa daet. Ayan. Ayan, Rose Aguirre, ayan, nagpakulay. Lovely day, okay na bukas na ang pintuan niyo po sa aking bahay. Ayan. Merly Bilin, Miguel Love, shoutout po sa iyo dyan. Salimudin si Colonel Diana Kaagapay. Ayan. Support po, Colonel Diana. Ayan, nandun na po siya sa daet. Palangga yata siya eh. So ngayon, ang nasa daet na batch 1, si Cross 4, si Colonel Diana, si Kuya Mil. Ay, nahuli pala si Kuya Mil. Yung batch 1 na pumunta doon. Si Gab, si Joey. Si Gab naman, tatlo sila yung umuwi. Si Rick Nobino,
Yan. So, apat sila yung natagal na kasi. Wala kang kwenta host, unsubscribe na kita sa amin, Nathan. Pero nagpakulay. Ay, dagdagan mo yan, Nathan! Walang pa yan, pangkapi ko. Yan, maraming salamat po kay Nathan Cute Vlog. Ayan, nagpakulay. Grace Cruz, Ate Grace, may love shoutout po sa iyo dyan. Ayan, salamat sa pakulay, sabi ni Cruz 4 TV. Sama-sama kayo, Mons, Kagapay, Nel Cruz, Kalampitos, Nathan Cute, Kernel KJ, 27 Kapeso, Mrs. Kapeso. Ay, nga pala, kasabayan ko po na tumawag sa akin siya, si Mrs. Si Kapeso, na kami-kami daw yung babalik doon. Tumatawag yan nila, si Mrs. Kapeso, para asarin lang ako. Mag-grab shoutout po kay Ma'am Janine Argaspi, kay Ma'am Lakwat Sera TV, pa-shoutout po mga idol. Ayan, kay Ma'am Grace ko. Kay Olas Smile, may shoutout po. Kumakain kami ng Tita Grace Cruz po, Pasbisda, may grab shoutout sis. Kay Ma'am Mary Jean Listangko, Bebang miss ko na charm mo. Ayan. Kay Nathan Cute Vlog, galit na yan, kaya asol ang pakulay, sabi ni Ma'am Gara at SG. Ayan, pa-slice of cake pala yung ni Ate Rose Aguirre Vlogs. Ayan. Tawang-tawa ko dito kay Rose Aguirre. Bakit? Hindi, nag-vlog sila, magat sila ng bundok. Tapos yung kasama niya, sabi niya, ayan, patagilin. Kasi napagod na yung kasama niya. Siyempre, mga chubby daw sila. Sabi yan. Pero nakakapagod kaya yun. Kahit na talaga kita kagapay, i-answer na talaga kita. Di sige, mag-answer tayo, Nathan. Huwag mo akong susubukan, Nathan. Hindi mo ako matatakot sa answer niya. Tawag ka na mamaya. Sa mga nagpamimbar po, ayan, maraming salamat po. Thank you. Ang layo ng cellphone, pero malaki pa rin yung mukha namin dito. Parang nakasok, Presyon guys kung malaki pa rin yung mukha namin. Ayan, Cruz 4 TV, salamat po. Kanina sa live mo pa din ako nakapasok sa nabuo tayo. Ayan, narito. Salamat po sa pa-member kay Sir Bayuna TV. Yan po. Pa-member? Oh. Member ba po ganito? Welcome to. Member ba po? Si Bayona TV. Ngayon, bigyan ko ng jacket. Si Cabras Friend. Ay, maraming salamat kay Cabras Friend TV. Ayan, nagpalipad. Thank you po. Ayan, konting update ko lang din po kayo sa sa 31 po. Ayan, may feeding program tayo sa Bohol at saka sa Isabela. So sa Isabela, 104 po yung bata na pakakainin natin. Ayan. Din sa Bohol, nasa 80 na bata yung pakakainin natin. Marami na yun. Opo, ayan sa mga yung nagpaabot po ng suporta, ayan. At sa gusto pang sumuporta, ayan. Welcome po. Ayan, open arms. Hindi, saka meron pa kaming sa feeding program, baka ikasa namin ngayong November 5 sa Apayao. Ayan, so medyo lumilipad na yung mga natin. Tinutulungan din natin. Mga bata, sa Apayao yung mga nitibo daw yung makakainin natin doon. So ang target namin doon is 50 lang muna ng mga bata. Ayan. Kaya lang po ng budget namin kasi wala naman tayong yung mga bigatin na nag-sponsor. Actually, lang din yan patak-patak nangyayari yun po sa mga feeding ko. Kaya yun, may mga nagpapabot ng tulong po nila. Ayan. So maraming salamat. So kung ano yung kulang, ako na po yung abono. Ayan. So maraming salamat po sa nagpabot ng tulong kasi hindi po yan
Hindi ko po yan kaya talagang budgetan yung ganyan. Pero dahil may mga nagpapabot ng tulong, ayan, kahit pa paano, naabot natin yung puta or yung pondo. Kakape ka? Ayan. So, ayan po sa mga nagpapaabot po ng tulong. Maraming salamat po sa inyo. Thank you po. Sa gusto pang magpaabot, ayan, hindi po ako nagsasara ng pinto. Pwede niyo po akong i-PM sa FB ko, ayan, FB page ko Kaagapay pa rin po. Pero hindi po ako naghihingi. Sa bukal po sa puso niyo, ayan. Ayan, si Tita Paz, Miss Dami Galap, shoutout po sa inyo dyan. Ayan, Tita Paz, ayan, baka naman, pain mo na ako. Mangungutang ako. Ako, $2,000, ayan, palipad ko. Nako, $2,000 daw. Uy, may tatawag ka mamaya, yung sabi mo sa akin. After ko po makabawi sa scam sa akin, makapag-contribute na din po ako sa mga mission yung Kalinga Partners. Kayo po ang naging libangan ko simula mag-depress ako at nagiging stay at home. Ayan, pareho pala kami ni Banji Karaig. Ayan po, bago po talaga ako naging kalingap, noong 2020, December to February, stress ako niyan, depressed na ako. Dumating sa punto talaga na yung yung magpakamatay. Oo. Kasi iba talaga yung epekto ng depression eh. So, yun, naging libangan ko rin si Kuya Bal, ako doon ako nalibang, ganun. Tsaka, yan, naging ano rin ako ng lahat ng mga charity na nakilala ko. Migalap shoutout to Kalingap here. Ayan, Jocelyn Velasco. Thank you po. Ayan. Bibigyan ko to ng jacket. Hindi mo. Ayaw jacket na. Ayan. Ay, may jacket pala. Iwan ko muna sa ipi ko Kaagapay. Kuskus muna si Konyan. Agnes Mides, maraming salamat po. Ayan. Ibigay mo na lang kay Kalingap Kaagapay ang gabi niya. Mahilig magkwento ng mga nakakaraan niyo na Miss Corinne S.L. Kaagapay. Ay, mag-live ba si Nathan? Mag-live ka ba? And malapit na po, isang oras lang, 12 minutes lang, Nathan, kung mag-live ka. Ayan, hintayin mo lang, bira lang naman ako mag-live. Ayan, magpaubaya ka na. John Henry Gaspe, thank you po. Migalap shoutout po sa inyo dyan. Ayan. Kay Ate Grace Cruz, kay Mary Jane Lestangco, ayan, bigyan ko rin to ng kasi lagi ko tong nakakaano. Hindi talaga mabigyan. Ang hirap. Okay ba yung kamay mo at saka kamay ko? Yung kamay ko talaga siguro Hirap. Netan Kit Vlog, galit ka na niya kay aso lang pakulay. Ayan. Gusto ko, Netan, yung pink. Kailan kayo balik ng diet? Sabi ni Marilu Calderon. Ayan, sa sa before birthday ni po ni Kuya. Ayan. So, mangyayari parang pagpunta ko doon, pag-uwi ako, dadaan na naman ako ng Naga. Ayan, dadaan po ako kila Sagap. Dansky Itnomla or Almonte. Ayan, migalap shoutout po sa iyo dyan. Shoutout to Kalinga Team Cruz 4, Miss Lorny and Sir July Paumia. Ayan, Dansky Almonte, migalap shoutout po sa iyo dyan. Thank you po. Kay Tita Paz Bisda, ayan, kay Divine, visit ka, abusado ka. Ayan, dagdagan mo Nathan. Pangkape ko bukas, wala akong tsaka pamasahe ko. Ayan, mapagpalang gabi. Ayan na,
Edward T, ayan. Ayan po yung kanina sinasabi ko, si Edward T TV po, ayan, pa-subscribe po sa kanya. Shoutout kay bro, Edward Kalingap po nasa sa Rizal po. Sa Tanay. Ayan, napasipag po niya na Kalinga Partners. Kalingap Partners. Ayan, lahat naman masipag. Ayan. Bayuna TV, may galap shoutout po sa iyo dyan. Kay Ross Panganiban, tagal. Wala din siyang jacket. Wala pa rin. Ayun, no? Abang-abang sa balik tambalan ng Tiklo at Bibang ang super kulit na love team. Ayan. Malapit nyo na po. Ayan. Evelyn Galup po. Good night po sa inyo, Sir Kagapay and Sir Mons. Good night po. At Ma'am Evelyn Galup po. Thank you po sa suporta. Ayan. Ayan. Galap shoutout po sa inyong lahat from Adobo Late. And supportahan din po natin si Ate Adobo Late ng Japan. Isa din po siya sa Kalingap. Team Japan Group. Ayan. Aurea Tumaliwan, may love shoutout po sa iyo dyan. Good evening. Maraming salamat po. Ayan. Kay La Quachera TV, may love shoutout po. Kagapay yung sinasabi ko sa'yo, bakit ba ayaw mo ako paniwalaan? Ayaw kitang paniwalaan. Salamat sa mga nagpalipat pasahe ni Kaagapay. Thank you po. Ayan, kay Agnes Medes. Thank you. Ayan, 2 months na po siyang members. Ayan, ang Kaagapay. Thank you sa lobby bits po natin dyan kay G27. Ito, press 1. May nagkano ba ng press 1? Maraming one. Si Karen. Ayan. So, malapit na po tayo mag-1 oras and tayo naman po ay magpapaalam kasi magla-live yata si si Nathan. Tama na ba yung Kaagapay? Ayan, sabi ni Karen, 21. Nelia Silva, may shoutout po sa iyo dyan. Wow, solid talaga itong first batch ni Kuya Val. Ayan, okay lang, malaking magwa po naman kayo, sabi ni Virginia Laksina. Thank you po sa mga solid talaga na sumusuporta po sa amin. Ayan, thank you. Salamat po sa inyong lahat talaga. Ayan. Napansin ko rin lahat ng natin is isa lang. Isa lang, connected siya sa sila Nathan, yung mga viewers natin. Palipat-lipat lang sila. Yan. Thank you po. Ayan sa mga naka-BJ, ayan. Thank you po sa inyo. May mga ginagawa po, ayan. Tuloy-tuloy lang. After ko pumabaw sa scam, ayan. Ay, Banji Karay, ayan. Thank you po. Ayan po. Kagapay yung sinasabi ko. Ay, naano ko to, no? Mansang is Sangma. Ayan. May love shoutout po sa iyo dyan. Parang ibang lahi to. Hi friends, how are you? Ayan, how are you today? Ay, tonight. Long! Ano tayo dito ng English? Mansang, hug na. Thank you for coming. Ayan. How are you? I'm doing great. Mesiden Karen 21. Ang dami naman papakainin mo Kaagapay. Ayan. Oo, ate guy. Ayan. So, malaki talaga yung kailangan ko. So, salamat po kasi sa mga tumulong kasi sa totoo lang medyo nahirapan din ako kasi yung pinatayuan ko na yung pinaayos ko na bahay ni Lola, yung sahod ko nung nakaraan napunta talaga doon. As in, wala akong nabili. Lahat talaga napunta doon kay Lola. Kasi hindi naman sinacrifice ko talaga yun kasi mahirap din kung siyempre may nagpaabot din ng mga tulong ko. So, may nag-comment sa akin na sabi nila daw kumbaga bakit ko daw yun tinuloy kong kulang na ba? Hindi. Kumbaga, bakit ko daw kailang takpan yung kumbaga pagtakpan lahat. Ang malaki din kasi yung nagasto kasi more than 70K. Ayan. So maraming salamat din po sa nagpaabot doon. Isa din po si Ate Marilyn, tsaka si Tita Bel, nagpaabot din doon. Salamat. Ayan. Actually, yung ko lang doon, plano ko, second hand na yero dun sa labas, lang, para hindi agad masira yung Pero si Ate Marilyn talaga sa akin, sabi niya,
okay lang kahit mahal yung year Yeah, na plane. yung pinakamura So, 650. maraming salamat kasi sa huling talaga yun namong problema talaga ako. Pati yung kaibigan ko si Adam, sumuporta din yun eh. Kasi sabi niya, kailangan maano mo yan kasi siyempre yung mga nagpaabot ng tulong, gusto rin nilang makita matapos yun. So kahit rin, sinalpa ko talaga yun para kumbaga wala din tayong maging problema. Ayan. Tsaka matagal ko na yung naplano kay nanay. Yun nga lang, hindi matapos-tapos kasi nagkaroon ng, hindi namin nasimulan kaagad. Kasi yun nga, di ba, napunta tayo ng Daet, tapos bumalik tayo dito na lockdown. Tapos napunta ako sa Bohol. Hindi rin kasi maagalaw nung pagbalik ko naman, hindi rin pa rin makabinta, makagana kasi mga sarado yung bilihan ng mga materialis. So, yung isa pa, pagbalik natin dito, sobrang baba ng views talaga natin. Kaya, inaasahan talaga na sana natin na doon din kukuhain yung mga pangailangan sa pag-vlog natin. Ayan, Gareth SJ. Sino tong ng Macon channel? Ayan. Ayan po, sa mga Ayan po, isa din po kaya nagbibigay ako ng jacket kasi napapansin ko naman yung mga pumupunta sa akin nakikilala ko na sa may ibang live. Kaya nagbibigay po ako ng jacket kaya pag pumapasok yung mga yung mga nagko-comment ng bastos, yan, so kayo na po yung bahalang sumipa habang hindi ko pa nakikita. Ayan. Ayan, Philippines. Ayan, isa din po si Philippines Walk with RR. Ayan, isa din po yan sa nakatulong sa akin doon kay Nanay Rose. Ayan, bali may nanggaling sa kanya na 6K. Ayan, thank you po kay Philippines Walk with RR. Ayan, kasama ko yan gumagala din sa sa Metro Manila. Isa din po siyang walking tour. Ayan, sa Benguet din kaagapay magpakain ka doon. Ayan, sa po, yan nagkakaroon po ng kunwari ito, nagkakaroon sa Isabela kasi may lumapit. Yan. Tapos, pag pag kinakaya ng budget, yan, kami. Kumbaga, yun, magpapakain kami doon. Pero pag walang budget, yan, wala din. Janet Tangkor, Miguel Ab, shoutout po. Thank you for coming. And sino ba itong paulit-ulit? Tingnan ko nga ako na yung mismo dyan, report. Mabait ako magbigay ng jacket, pero pag ako din nanipa, ako nga manghihingi yung ayuda ko asa. Oy, Tita Paz, padalan mo na ako dito, ipalalamog mo yung yung mga pagkain mo diyan. Tapos ang Pinoy Vlog, Miguel Ab, shoutout po sa iyo dyan. God bless din po sa iyo. Thank you for coming. Ayan, kay Lacochera TV, ay supportahan din po natin. Ayan, thank you po. Kay Bayona TV, supportahan din po natin si Adam Bulay. Kagapay, bigyan mo daw blue jacket si Machan. Sinong Machan? Nandito ba? Ulitin mo na yun. Wilma Santos, shoutout from Hong Kong. Wilma Santos, Miguel Ab, shoutout po sa iyo dyan. Thank you po. Kwento pa more, alas 12 na kagapay, basa-basa na. Ay, kay Macon. Ay, doon ka nalibang kagapay, dito ka nalibang. Oy. Kaya mo sila lang ako mahingay, hindi mo ako pinapansin, ayaw mo maniwala. Kaya Merly Bilen, Miguel Ab, shoutout po sa iyo dyan. Ayan. Masarap mabuhay na pagdaanan ko din yan. Ayan. So ayun po, natapos na po yung ipayos natin yung bahay ni Nanay Rose. Ayan. Sa mga next, after mga isang buwan, bibisitahin ko din siya. Kaya nga dito ako sa'yo kasi si Ingrata nagbago na, sabi ni Buyo. Ayan. Na-stress ka na naman, mahaba balbas mo. Parang may bisita kang alien. Ayan. Sa mga, basta may nagko-comment ng
medyo hindi kaya, ayan. Pwede niyo pong sipain sa may mga jacket, ayan. Sipain niyo na. Pero kung hindi naman, wag po tayong magsisipa ng bisita. Ayan. Kahit kunwari, kaaway mo sa ibang live, dito, wag niyo na lang po sipain. Legit daw pala yun. Wag lang bigyan ng jacket ang mga taga-ibang planeta. Ayan, kagapayahan mo na lang, legit daw yun. Ayan, kaagapay sabi ni Macon Channel, bigyan mo daw siya ng jacket. Kalingap nito, cute, take it easy, please be patient. Madaldal lang si Kalingap kaagapay. Ayan. At kay Maria, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Mag-live ka Nathan, may papaliwanag ka. Joke lang. Ayan, mag-live yata si Nathan. Maril reunion ng batch sa birthday ni Kuya Pan. Ayan, sana nga po lahat makapunta po sa reunion ni Kuya Pan. Yan din ang namin talaga. Yung gustong mangyari namin na sana lahat kami makapunta kay Kuya Pan. Kaya lang hindi natin hawak kasi yung oras ng bawat isa. So mas maganda na siguro na hintay na lang natin na makarating doon. Tsaka mas maganda yung yung nandun na tayo tsaka tayo magsabi na surprise na lang. Surprise na lang. Kasi mahirap din na mga ayan, KJ27 TV, Miguel shoutout po and pakisuportahan po ang aking partner, KJ27. Ayan. Benski78, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Thank you for coming. And pakisuportahan din po ang aking kaibigan, Philippines Walk with RR. Ayan, pinahirapan pa ako dito sa pangalan. Dati, RR in the Philippines. Parang mas mabilis pa yung basahin. Ayan. Salamat sa inyong dalawa sa pagsuporta sa YT Coatings Species Godness. Ayan, Edward T. Thank you po. Ayan, suportahan natin Kalingap Edward T. Saan ka ba bukas? Sama ako. Dito ako sa Carmona. RR. Yan tayo eh. Panay plano tayo. Ayan, panay plano po kami ni RR. Walang natutuloy. Matutuloy kami lakad, pero iba yung mapupuntahan namin. Kaya yung mahirap na magplano eh. Nagplano kami, pupunta kami ng Taguig. Nako, ang hirap kausap niyan. Ni RR. Alam nyo ba, hihintayin mo yun ng 5 oras. Ganyan po kalala ang kaibigan ko na yan. Pag usapan niyo after lunch, huwag kang mag-expect na alauna. Kasi ako, pag sinabing after lunch, alaw na talaga yung oras ko niyan. Pero siya, after lunch, darating yan, 5:00. So, paano kami mag-vlog? Highlander at the WFO, ayan, pa-support po ng kanyang premiere. Ayan, mamaya po, tamsak lang sapat na. 12:00 po ng 12:30 ng 12:00? O 10:30. Parang 10:30 to yata. Ayan, may scammer. Ayan, si Pai ng scammer. Ayan, Daidilio. Ayan, good evening po sa dyan, KJ. Sabi niya, good evening din po sa dyan, Daidilio. Thank you po. Kung andyan lang ako sa gym, may pupuntahan ko kayo dyan bukas. Nako, nasaan ka ba Tita Paz? Nako, Nathan, cute, kasama ka sa thumbnail. Ay, saan tanong sa'yo si Tita Paz? Gusto pupuntahan mo? Gusto pupuntahan mo sa araw sa Santa Rosa. Punta siya. Malapit na yung dress, Tita Paz. Ayan, maghanda ka Tita Paz Ayan, Miguel shoutout po sa lahat ng nasa live di kaagapay. Bilog ang mundo ng mga kalingap, doon lang umiikot. Ayan. Napa-English ikagapay ha. Passport po premiere ko. 5 minutes to go. Tamsak lang, sapat na. Ayan, may may premiere pala. Anong oras na pala? May premiere po si Highlander WFO. Ayan, pa-support po sa kanya. Highlander, pakibaba mo yung yung premiere mo. Ayan, para makalipat sila kasi mag-i-in na rin po ako. Ayan. Ayan, tuloy, nadamay pati sahod niya. Ayan. Okay lang po yun kasi nung nakilala ko si Lola, grabe namin kamahal yun si Lola. Napaka-masayahin niya. Alam mo yung pakiramdam na makita lang niya kami, ang saya-saya niya. Parang
ang laki-laki ng pag-asa niya sa buhay na nakita niya kami every time pumupunta kami doon. Kasi nung nakilala namin siya, nung binalikan namin siya, nire-record niya lahat. Kasi sinabi namin, April 26, pupunta kami sa iyo. Nakasulat talaga doon. O si Nanay Ros, yan po yun, nakapaglaro din po siya sa bawal judgmental. Ayan. So, hindi ko rin alam kasi parang may kahawig siya sa lola ko. Kaya malapit talaga yung loob ko kay nanay. Kasi yung talaga, yung pag nakikita niya kami, yan si RR, si Adam, yung sumasama sa akin minsan. Ayun, talaga niya. Ang saya-saya niya talaga. Tapos yung binibigay namin na kape, alam niyo yung isang sachet, hinahati-hati niya yan. Oo. Oo, pero alam mo sa kanya, 95 na yung edad, siya pa yung naglalakad ng mga papilis niya. Oo. Ano yun eh. Ayan, maraming salamat po. Thank you po. Great job Kaagapay Kibirat. So proud of you Kibirat, the good work. Thank you po Marilyn Ate Marilyn. And pa-support po. Ayan, kay Ate Marilyn Pablo AC. Ayan. Sa mga gusto po mag-order ng Team Kalingap t-shirt, ayan, pwede po kayo, pwede niyo po i-contact si Ate Marilyn Pablo Das Easy sa FB page po niya, ayan. At may video rin po siya na nandoon yung niya para sa gustong mag-order. Ayan. Joanne Frias, Miguel shoutout po siya dyan, magandang gabi. Ayan, Glenda de la Cruz, ayan, nandyan din, Miguel shoutout po sa inyo po. Hay, nako, bisitahin mo yun. Baka niloto na sila para open ng ginawa mong bahay. Bibisitahin ko po sila. Baka hindi pa mag ngayon. Tinakita ko kasi next every month na yung bisita ko sa mga ko. Yun. So, bibisitahin ko lang din yun. Ate Percy Official Channel, galang shoutout po sa iyo dyan. Kay Ate Gara, kay Muyo, galang talaga yung Madam Marilyn. Shoutout po sa mga... Grabe talaga yung pasasalamat ko dyan kay Ate Marilyn. Ayan. Pero hindi po ako hindi po ako naghingi. Kasi nandun siya sa live ko, pumunta siya doon sa live ko nung namin yung bahay, napanood po niya yun. So agad-agad talaga, sabi niya, kausapin daw niya ako. So ayun, nagpaabot siya. So lagi pa sa salamat ko kasi that time talaga is pinoproblema ko talaga yon. Kasi yung estimate nila ng first time, ang budget lang na kailangan namin, yung pinamili namin talaga is nasa 40 plus lang. Pero nung malapit na matapos, ang dami palang kulang. So pumunta pa kami ng Dilpan sa may Tondo. So, doon kami nakabili ng mga yero at saka yung ibang kahoy. So, maraming salamat po kay to the rescue talaga si Ate Marilyn at saka si Tita Bel. Ayan, so yung natira po sa ibang pera na ipinabot sa akin ni Tita Bel, pinang-ayuda ko na rin po yun. May natira kasi. So, yun, pinang-ayuda ko. Ayan. Salamat po, Daibilio. Ayan, lahat po kami mababait. Ayan. Halos shoutout mo yung mga kasamahan nyo. Ayan, si Benz TV. Ayan, baka mapunta ako kay Benz TV bago ako bumalik ng Caloocan. Ayan, dadaan ako kay Benz. I-chat ko na lang siya. Ayan, Tita Paz, kasi minsan nagpipim ako kay Benz, hindi siya nakaka-reply. Siyempre, glycerin yun. I-PM ko ulit siya, Tita Paz, pag uwi ako, after ko kasi pag galing ko dito, punta ako dun sa pinsan ko kasi kumustahin ko daw sila. Yan, so dadala din ako doon kasi yun yung, wala po yung mga tatay, wala yung tatay nila, namatay na po. So, bibisitahin ko naman sila, siyempre mga pinsan ko yun, parang sila din yung mga kapatid ko. So proud of you, that's what you call word of honor and principles. Napaka-importante yan sa tao. Nasa gawa, hindi lang po salita. Opo talaga.
kaga pa hindi basta sinabi ni Macon Channel. Ba't po yun na height? Amiga Muyo, thank you, love you, sabi ni Marilyn Pablo. Kick out mo kanina, legit pala yun. Nakick out ko ba yun? Hindi yung iba. Bakit? Kasi maraming comment na dinilit. Ano pala yung comment niya? Naku, Lapit ka ba na tuloy? kala kasi bastos, kasi kaya dinilit. Good evening, Mons and Karapay from USA, Massachusetts. Ayan, Leonora Diaz at Miguel Shoro po sa dyan. Hello, Miss Marilyn Pablo, sabi ni Mary Belen. Ayan. Simple lang si Karapay, simple rin tumulong sa libro. Thank you po, Ate Dilio, thank you. Maraming salamat din po, ayan, sa munting tulong. Ayan. Pabalik Karapay, legit to channel niya. Paano ba ibalik? Ako, malalagot tayo. Di ko makita bahay mo, Muyo. Ayan. Kailan kayo mapunta sa Daig Kaagapay Mons? Ayan. Sofia Branyosa. Shout out po, Ma'am Marilyn. Ayan. Thank you, Ma'am Marilyn Pablo. Kasupport mo Kaagapay. God bless you more, Ma'am. Ayan. Thank you. Ayan. Pasupportin po kay Ate Marilyn. Ayan. Sana po wala na pong magbasa sa kanya. Ayan, napakabuti po ng kalooban ko ni Ate Marilyn. Medyo na-misinterpret lang talaga ng iba, gawa nung may mga nagre-react din sa kanya na medyo, kasi yung isang kwento talaga, ganyan. Pag may isang naliko na kunting word lang na nadagdag dun sa narinig niya is na kumbaga na ano na yung issue eh. Kaya dapat din yung mga reactors, ayan, hindi ko sa mga reactors, yan yung dapat natin bantayan. Kailangan wala tayong word na may dagdag sa narinig natin or wala tayong mabawas. Kasi pag may nadagdag tayo sa isang salita, maaaring malihis na yung kwento or maging masama na yung meaning. So, gano'n. Kaya dapat din yung mga reactors, hindi lang tayo dapat nagre-react lang sa mga issue. Dapat doon tayo sa good vibes or sa positive impact ng project ng Kalinga. Yun po yung gagawa natin doon ng reaction. So, siyempre, kayo din mga reactors, ayan, sa mga nakikinig dyan na reactors, ayan, hindi po ako reactors. Munting ano ko lang din na dapat kung may kailangan tayong itago na napansin natin na mali doon sa kunwari sa video ng isang Kalinga, wag takpan lang natin. Kumbaga, mas maganda yun na hindi mag-create ng issue. Kasi kung inaano nyo talaga is yung issue, talagang lumalaki yan. So, siyempre, may mga nanonood din na hindi masyadong na makuha-kuha yung punto is, ayan, nadadagdagan, nababawasan. So, nagiging masama pa yung tao. Kaya nababas din. Kung ano man din yung grasya na dumating doon sa isang tao na wag nyo na yung magpasalamat na lang tayo na inuulan siya ng biyaya kasi di ba yun din naman yung gusto natin eh. Kaya nga minsan ay more blessings to come kasi para gusto natin tapos pag may blessings naman dumating babas na naman bakit gano'n? Dapat wag na magpasalamat na lang talaga tayo. Masaya tayo kung ano mo naibigay na blessings sa kanila o sa atin. Huwag po tayong mainggit kasi pag nagkaroon talaga ng inggit sa puso natin yan yung pumapatay sa atin. Kasi demonyo yan eh. Gawa ng demonyo yan. So, kung nahaluan ng insecurities yung paniniwala mo or yung puso mo, ako, maliligaw ka na ng landas. So, doon ka na sa paliko, doon ka na mapupunta sa madilim. Ayan. So, basta, kung may mga issue po, huwag na rin tayo tumagda.
Salamat po sa silent viewer po natin na anonymous na yung magpakilala po. Salamat po. Ayan, Miguel, shoutout po sa mga anonymous Anonymous na silent viewers po natin. silent viewers. Oo. Ayan, maraming salamat po. Ayan, thank you. Saka sa mga, yan, sa mga hindi, bakit ako wala akong jacket? Ayan, kanina pa kita binibigyan ng jacket. Ano, bigyan mo ito ng months ng jacket? Talaga. Ayaw no. Kaya ang kanila. Sige. Ayaw, dapat ganyan. Naman, pabalik-balik na din pala. Kailangan po ganun. Oo. Ayan, may jacket ka. Karen Altares, ayan, shoutout sa mga batch 1. Ayan, thank you po. Maraming salamat. Kagapainit ko, ayun na ba, naman. Ako, Dandillo, ayan. Sorry lang, Kwatsira, wala akong bahay. Galang viewers lang ako, ayan. And thank you po sa mga solid nating supporters. Ayan. Ako po yung mag-i-in na po. And maraming salamat sa mga munting tulong na pinapaabot nyo sa aming mga pinutulungan. Ayan. And sa mga, kasi may nakapunan ng damit ko, lagi daw ako. Hindi, mahilig lang ako sa blow. Ako baka may issue pa ito kasi sabi nila baka hindi ako nag-PBS. Pag-blow lang yung damit mo yata. Ako kasi may nag-ano dun minsan sa nagninita na hindi daw siya nag-PBS. Parang lagi daw siya. Uniform kasi ni Bibang. Tapos ako naman, mahilig ako sa blue. Andyan ka lang pala sa napumunta ka kay Nanay Vince, doon ka nakikain kanina, may nag-quarantine niya, binablog niya. Andito ako sa ano. Maraming salamat po kay Ate Guy Garcia. Thank you po. Tita Guy. Ayan, kay Tita Paz. Dadaan lang po ako sa kanya, iko-contact ko na lang siya. Ayan. May jacket ka na po, Catherine Kate Vidal. Ayan, sa mga nandyan po natin natitira, Adubulate, maraming salamat po. Daidillo, Ros Aguirre, First Official Channel, musika, ako na naman nakita mo. Sana makapunta nga kayo kaagapay Masaya Batch 1. Thank you po, ayan. Ayan po, makakapunta po tayo. Ayan, basta lagi niyo po kami isama sa inyong mga prayer na hindi kami magkasakit. Ayan. Just legit siya, Ros Aguirre. Hindi lang siya marunong mag-English. Sabi niya, Pablo jacket daw po siya. Baka ano yun? Hayop ka. Ang bilis matapos ang oras mo, alas 2 pa tulog ng mga kod niya. Anong oras na ba? Mag-11 na. Mag-11 na pala. Punta ako sa Taguig, sama ako meet up tayo sa SMB Kutan. Sige, punta ka. Yan yung plano namin ni RR. Pupunta kami ng Taguig. Kasi kami dyan. Mag-vlog dyan si RR. So din ako dun sa Kalingap Darius ko. Ayan, sa mga hindi pa po nakasupport ng Kalingap Darius ko, pero hindi ko yun masyadong pinapromote kasi hindi naman siya charity works. Pero pag nagkasahod din yun, isa din po yun sa mapagkukunan natin ng pang-support talaga. Ayan. Kaya ginawa ko rin yun kasi siyempre, lang, malay nyo yung nagkaroon nga ng mga nawawala ng nag-demonetize o nawawala yung channel niya. Parang supporta din. Marley Villain, thank you po. You're welcome po. Ayan. Thank you po, Muyo. Pag sinabi sa akin na 1 p.m., andun na ako 1 hour ahead pa. Ayaw ko nang late. Pinakayaw ko yan. Naku, yan JRR. Ilang beses ako niya pinahintay. 5 oras ko yan hinihintay. Ayan, Rose Arpon, Miguel shoutout po sa dyan. Kay Ating Mala Umawing, Miguel shoutout po. Ayan, Japanese kasi natin alis po tuloy. Sorry na lang. Ayan. Sorry kay Macon Channel. Ayan. Miguel shoutout nga pala kay Sir Edmond. Kay Sir Edmond ng yung sa diet mo sa tapat ng Metro Bank. Ayan. Laging nagko-comment sa akin to, hindi ko na-shoutout. Ayan. Kay Jay Berel natapos na pa. Natapos na yung premiere bago lang natin na panood. Ayan.
Kaya Karen Altares and sa Team Japan, bigyan shoutout po sa inyo dyan sa Team Kalingap Team Good Vibes po. Bigyan shoutout po sa inyo sa lahat po ng team, yung mga Kalingap na mga grupo, ayan, sa mga Dubai chapter, ayan, thank you po. Sa mga OFW na patuloy na sumusuporta po sa amin, ayan, di man kayo makapagbigay ng financial support, ayan, yung panonood nyo po ay napalaking bagay po yan. Ayan, thank you po. Kami na po yung magpapaalam. Ayan. Salamat Kay kay Nel Martinez. sa Ayan, pasupport po kay Nel Martinez. Nahuli si Nel Martinez. And maraming salamat po. Ayan, baka abangan nyo kay Jing Berel OFW. Bigyan shoutout po sa iyo dyan. Ayan, Ate Linda Carpenter. Thank you po. Sige, PM ako para masabi ko kay Vince. Sige, Tita Paz. Bawal manipa, masama yan. Wag lang magmumura. Tulad ng bila. Ayan, opo. Ayan, so ako na po yung magbabay na po. Thank you po sa mga pumasok dito mayong gabi. Kaga pa sa yung dalaw ni Join, si Ros Aniceto, ginawa ko lang Ros Harpo. Meron ako kapareha pangalan sa isang cellphone ko, Linda Aniceto. Watching from Bulacan. Sino pa ta si Ros Aniceto? Kaya pala, may jacket pala dito. Ayan. Kay Ros Aniceto or si Ros Arpon, miga-miga lang shoutout po sa inyo. Solid supporters din po ito ng Kalingap. Maraming salamat po. Kita tayo doon as ka kay Mons. Paano pa po na kayo din. Sige po, Tita Paz. Ayan. Basta magpaluto ka dyan ng bonggang-bonggang Alam mo na yung bawal sa akin Nathan Cute, punta ka na kay Ingrata, ikaw ng topic. Ayan. So nakalive pala si Madam Ingrata. Kunti na lang kagapay nakipag-pray na sa akin, maliban na lang yung alam mo na. Sa Kalingap, Singapore supporters natin ako galit yan. Wag mag-assume kaagapay, lalo na pag di naman pinangalanan. Ay, opo, tama po. Kaya dapat kasi kilalanin mo na hindi banat ng banat, hindi kuda ng kuda, hindi yung napasa ko lang kaya agad kaya pag-time lang po. Ayan, tama po, yung paggawa po talaga ng reaction video. Actually, pwede naman, yung iba kasi napapansin ko rin, parang re-upload lang din. Tama din yung kay sabi ni Capeso na parang re-upload lang din yung video ni Kuya Bal. Kasi ano naman, doon ka lang nag-ano. Kasi sa ano po, paggawa ng reaction video, ang iano mo dyan, yung kumbaga ano yung nangyari sa video. Ano yung naging, kunwari, ilagay natin sa kay Gmail. Ano ba yung magiging impact niya kay Gmail? Ayan, yung pagtulong nila Kalingap Rap. So, ang gagawin mo doon ng video, sabi mo, itong napaganda itong programa ni Kalingap Rap kasi in the future, si Gmail paglaki niya, ayan, magagamit din niya yung ganitong kumbaga yung matilulong sa kanila ni Kalingap Rap at saka yung mga sponsor. Hindi yung sisilipin nyo yung inano ng sponsor, yung mali doon sa video. Pwede naman, pwede rin naman kung may nakita kayo doon, pwede rin naman yung siyempre may ano din yan may reaction din na kasi yung iba talaga, nakafocus sila doon sa issue doon na focus kasi yung So, pati ang reaction. yan. Pero kasi siyempre, yan din kasi yung aminin natin sa hindi, ang ano talaga nila ay yung dun sa views. Wag po tayong doon kasi ang aminin natin sa hindi, views talaga yung pinaka-ano nila. Huwag sila ma-open. Ma-open tayo na sabihin natin kasi kaya nga nasaan tayo, di ba? Nasa YouTube. Kasi yun talaga yung mapapansin mo rin, pag normal din, walang issue, walang views. Pero ang niyan is, yung, siyempre, umano pa niyan, okay lang na malaki yung views mo, kung wala ka din naman natatapakan na ibang tao. Mahirap kasi din yung kumikita ka, may sinisiraan ka na
kumbaga yung dignidad ng ibang tao, mahirap. Makakaya mo bang pakainin yung pamilya mo na galing sa kumbaga may nahirapan ka ng isang tao? Mahirap. So yan po mga kalingap, tayo matutulog na po. Almost shutdown, may YT channel, asawa ko lang at anak ko ang nag-stop sa akin. Ayan, sabi ni Marilyn. Ayan, so kung gusto niyo rin po mag-order ng masarap na biko, ayan, pwede rin po kayo mag-PM kay kay Ate Marilyn. Napabili talaga ako ng biko ng Dioras. Pinainggit niya ako dun sa biko niya. Walking tour din ang content ko. Ayan, pareho kayo, adobo late. Ayan, buti nga yan si RR may GoPro. Mama Hindi si RR yung kaibigan. Magaling nga makano siya kasi madali lang mag-walking tour na. Kasi kaya hindi ako minsan maka-forma kasi ganyan-ganyan yung cellphone ko. Paano na lang. Cellphone lang ba yung gamit mo? Oo, wala akong GoPro. GoPro yung gamit. Kapatid, akala ko vlogger ka. Yun pala, pare ka na nag-ibang hirap. Ayan, tiga pa tayo na pa yung matutulog. Mag-ain kasi ayan si Ate Marilyn, baka mag-live din siya. Marcos, loyalista ka ata. Rose Aniceto, ayan, thank you po. Edward T, pa-support po sa kanya. Ayan, si Ate Linda, ayan, may shoutout po sa iyo dyan. Thank you po sa pa-support. Hello Kagapay, more power to you and your channel. Ayan, hello po, Annabel Nakar, ayan, Tita Bel, may shoutout po sa iyo dyan. And wag po masyadong nagpupuyat. Ayan, chillax lang. Grabe ka 5 oras, baka maniwala ang mahina ang pangunawa. Ayan. Oy, bakit? Hindi ba totoo? Naghintay ako, pumunta ako ng Quiapo, alas 12:30. Usapan namin after lunch. Dumating siya, alas 5. Diba? Tinubuan na ako ng mga doon sa Quiapo. So yan po, kay Tita Bel, thank you po sa pagpasok sa ating live stream. Bye-bye na Kagapay at night. We love you all team Kalingap Charity Vloggers. Ingat po lahat. Ayan. Thank you po. Tita Vicky Asakar Channel. Ayan, sa Tita Vicky Asakar Channel. Ayan, kay Tita Lini Wishi. Ayan, kabidyo call namin siya kanina. Nag-edit yata. Naka-upload na yata. Ayan. Kagapay, magdudunit pa naman sana ako $200. Wag na, sinisiraan mo ako. Ayan, baka ito si Arar, to talaga, napabait to ni Arar. Ayan. Yun lang talaga, medyo lit talaga yun sa usapan. Ayan, so ganyan po kami magbiruan ni Arar kasi yan po ay ka-team ko po yan. Ayan. Ano na sa Pilipinas si Arar? Oo, nandyan yan sa Malabon. Ayan, lagi po kami niyan magkasama kasi yan po yung mga kaibigan ko mula nung nagsisimula pa lang ako sa YT. Ayan. So, ganyan lang kami magbiruan. Ayan. Mas malala pa yung isang kaibigan namin na isa. Yan din yung sa akin doon nang bully doon sa live ni Igat. Kasi kaibigan din namin si Igat, kasama namin yan sa team namin. So yan yung nang-bully sa akin doon akala ng iba, totoo. Ayan, maraming salamat po. Ayan, babay na po kami. Ayan, thank you po sa mga nakabinji kay Tita, kay Very God Mother. Ayan, bigla shoutout po sa dyan. Ayan, matulog ng maaga, wag po nagpupuyat. Kasi sa pagpupuyat talaga, naghihina talaga yung katawan. Ayan. Hindi ba ako pinansin ni Kagapay? Ay, si Rakosman! Oo nga, hindi ko napapansin si Rakosman. Rakosman kapatid. Ayan, salam sa'yo. Salam Rakasay. Si Ma'am Rakosman pala kanina. Thank you. Bigla shoutout. Ayan. Shoutout po, Ma'am Rakosman. Napasupportive. Kay Teresita Arenas. Ayan, bigla shoutout po sa dyan. Patapos na tayo. Ayan. Kung anong mapupulot na aral at i-promote ang Kalingap program para mas marami pang ma-inspire. At the same time, if gusto na rin nila magpahati ng tulong, yun dapat ang purpose ng reaction video.
Tama po yan. Ayan. So, naiba rin po talaga na kakaiba rin po. Ayan. So, parang naging ano pa, napo-focus yung negative. Ayan. Kaya, hindi, basta doon lang tayo sa positive at supportahan din po natin yung mga nakakatulong po. Ayan. Thank you po sa lahat. Unahan comment ko, ayaw nang basahin kaagapay. Mayla Umawing, maraming salamat po. Thank you. At so, babay na po. Ayun, sa replay ko na pinaka-importante part. Ayan. Thank you po. God bless po. Ay, kay Edwin Delgado. Okay Hindi po. matapos. Meron pa ba? Ayan, Edwin Delgado. Miguel shoutout po sa dyan. Thank you po. Ako yung magpapaalam na. Ayan. Kati Gara, Kati Atigay, ayan, sa Geraldine Prado, Miguel shoutout po sa inyong kapatid. Singapore Organic Ayan. Supporters natin dyan. Ayan, sa mga, Pinatitagay. sa lahat po ng nagpapaabot ng tulong. Ayan, hindi niyo po alam na marami po kayong napapasayang tao. Hindi lang po kami, kasi ang pinakaano natin yung natutulungan po natin. Ayan. So, thank you po. Ayan, advance. Merry Christmas. Ayan, thank you. Bye-bye na po. Okay po. Salamat po. Ayan, thank you po sa mga nandyan na 28. Ayan. Thank you po. Bye-bye. God bless po sa mga lahat. Ayan, kay Jim Berel OFW, thank you. Sa nagpakulay, maraming salamat po. Thank you. Bye-bye. God bless po sa inyong lahat. God bless po.